ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Gandang umaga po. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na good morning. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito. Pagpapasalamat ni Leon Shalimhoko, Almario at Sol Ramirez, Alan at Joy Mangulabnan, Josel Dayan Lokto, Ayi Mangulabnan, 10 ng kanilang pamilya. Para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Boy Manyo, Rohan Adencion, Gina Villanueva. Pagpapasalamat sa ordinasyon sacerdotal, na anibersaryo ng ordinasyon sacerdotal ni Father Marvin Senlao. Para po sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chan, Dain Tambeltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Dr. Carlo Tantan and Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok. Para special intentions ni Mike at Erica Garcia, Kay Ginto. Para sa special intentions ni Ernesto de la Cruz Sr., Flor Eugenio. Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters, Sabas, California, Ningning Navarro. Special intentions ni Cora, Monayat Lalene, Clegg at Pogi Limoko, Maris Raul, Ruby at Bianca, Raul, Joaquin, Maris Escobar. Para sa lubusang kagalingan po ni Tita Sangguyo, Sean Kielvin Jose, Catherine Santos, Lucy Navarro, Angelita Bautista Sr., at ipanalangin po natin ang agarang kagalingan ng ni Aposeto, ang ating Arsobispo Emerito. Para po sa kagalingan din, Brother George Diaz, Brother Sing Garcia, Norma Cabrera, Norma Balatbat. At para sa kalwalatian ng kaluluwa nina Roosevelt, Amador, Goring, Simeon, Francisca, Carol, Rosario, Teresita, Juana, Edgardo Sr., Mina Marie, Artemio, Reniel, Armando, Mark Anthony, Yasmin, Roberto, Cristina, Felipe, Narciso Sr., Vicente, Anselmo, Brido, Maurino, at Father Larry. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihin ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, tayong lahat po, akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami makasamba sa iyo nang may loobing taimtiman na totoo. At kami rin naway magmahal sa aming kapwa-tao nang may damdaming ibinunsod ng iyong Espiritu sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Mula sa inyo, pinili ang Panginoon ng propetang tulad ko. Siya ang inyong pakikinggan. Ito'y katugunan ng hiling ninyo sa Panginoon nang kayo'y nagtipon sa Horeb. Ang sabi ninyo, huwag mo nang iparinig uli sa amin ang tinig ng Panginoon, ni ipakita pa ang kakilakilabot na ito, pagkatiyak na mamamatay kami." Sinabi naman niya sa akin, "Tama ang sabi nila, kaya pipili ako ng propetang tulad mo. Sa kanya ko'y pasasabi ang ibig kong sabihin sa kanila. Sino mang hindi makikinig sa kanya ay mananagot sa akin. Ngunit tiyak na mamamatay ang propetang mangangahas magsalita sa pangalan ko nang hindi ko pinahihintulutan o magsalita sa pangalan ng alinmang Diyos-Diyosan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy inyong dinggin, huwag ninyo siyang salungatin. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa ating Panginoon, siya ay awitan at papurihan. Ang batong kublihan nating kalakasan, tayo ay lumapit sa kanyang harapan na may pasalamat, siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Tayo ay lumapit sa kanya'y sumamba at magbigay galang lumuhod sa harap nitong Panginoon sa ating lumalang. Siya ang ating Diyos, tayo'y kalingan niyang mga hirang, mga tupat tayong inaalagaan. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Ang kanyang salita ay ating pakinggan. Iyang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng iyong magulang, nang nasa Meriba, sa ilang namasa. Ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang aking ginawa, silang nakinabang. Panginooy inyong dinggin, huwag niyo siyang salungatin. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ibig ko kayong malayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagsusumakita ng lalaking walang asawa ay ang mga gawain ukol sa Panginoon, sapagkat ibig niyang maging kalugod-lugod sa Panginoon. Ngunit ang pinagsusumakitan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutan ito, sapagkat ibig niyang makapagbigay lugod sa kanyang asawa. Dahil dito'y hati ang kanyang pagmamalasakit. Gayon din naman, ang pinagsisikapan ng dalaga o babaeng walang asawa ay ang mga bagay na ukol sa Panginoon, sapagkat ibig niyang maitalaga ng lubusan ang sarili sa paglilingkod sa Panginoon. Subalit, ang iniintindi ng babaeng may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito, sapagkat ibig niyang makapagbigay lugod sa kanyang asawa. Sinasabi ko ito upang tulungan kayo. Hindi ko kayo hinihigpitan. Ang ibig ko'y madala kayo sa maayos na pamumuhay.
at nang lubusan kayong makapaglingkod sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, si Jesus at ang mga alagad ay nagpunta sa Kaparnaum. Nang sumunod na araw ng pamamahingay, pumasok si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagturo siya sa kanila ng parang isang may kapangyarihan at hindi tulad ng mga eskriba. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking inalilahan ng masamang espiritu at sumigaw, "Anong pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu, "Tumahimik ka, lumabas ka sa kanya." Pinangisay ng masamang espiritu ang tao at sumisigaw na lumabas. Nang gilalas ang lahat, kaya't sila'y nagtanungan, "Ano ito? Bagong aral?" Nauutusan niya pati ang masamang espiritu at sinusunod naman siya. At mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Ang kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. At siya'y nagturo. At sa kanyang pagtuturo, namanghang mga tao sapagkat nagturo siya sa kanila na parang isang may kapangyarihan. He taught with authority. He spoke with authority. Ang pagtuturo niya, ang pagsasalita niya ay may kapangyarihan. Malapit na po, ano na tayo ngayon? Magpe-Pebrero na. 8 buwan na lang po ay magsisipaglabasan na naman ngayong 2021. Wag mula ngayon, magsisipaglabasan naman po ang mga gustong maluklok sa kapangyarihan at magkaroon ng kapangyarihan at lakas. Sa October po, magpa-file na naman ng Certificate of Candidacy. Ang mga gustong mailuklok, ang gustong maluklok sa kapangyarihan at sa puwesto, sa poder. Ang gustong maluklok sa kapangyarihan. Ilang buwan na lang mula ngayon, at mararamdaman na natin yan, ang unti-unting pag-init ng labanang politika sa Pilipinas, lalo na po ngayon hindi lang local, pati ang national elections. Mararamdaman na makikita na naman natin ngayon ang iba't ibang kulay na nakapaligid sa atin, sa pula, sa puti. Kayo na pong bahala. Okay. Lahat sila gustong maupo sa pwesto. Lahat sila gustong maupo
sa poder. Lahat sila gustong magkaroon ng kapangyarihan. Kapangyarihan lang ba ang umiiral? May dalawang klase, kung titingnan natin, dalawang klase. Kapangyarihan at lakas. May mga taong makapangyarihan, pero wala silang lakas. Merong taong malalakas, dakila, pero wala silang kapangyarihan. Kapag ang isang tao na makapangyarihan ay walang lakas, malamya. May kapangyarihan, pero walang lakas, malamya. Meron namang mga tao na walang kapangyarihan, may mga tao na may kapangyarihan na walang lakas, malalamya. May mga tao naman na may kapangyarihan o walang kapangyarihan, pero malalakas, mga dakila. Pag ganito po, titingnan natin, hindi sila malamya, kundi parang sila'y nag-aabuso sa kanilang kapangyarihan. They are authoritative, they are dictators. Wala silang kapangyarihan, pero sila ay malalakas. There should be a balance between authority and power. Similar things, they are not synonymous, pero magkasama po yan dapat. Authority and power. Kapangyarihan at lakas. At dapat sa isang namumuno ay may kapangyarihan at lakas. Sa Ebanghelyo natin ngayon, makikita natin, sila'y namangha kay Jesus. Bakit? Dahil siya ay tila nagtuturo ng puno ng kapangyarihan. Siya ay nagtuturo na puno ng lakas. Tanong, saan nanggaling at nanggagaling itong kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo? Saan niya kinukuha, hinuhugot ang kanyang kapangyarihan at lakas, His authority and power? Bakit pinapakinggan siya ng maraming tao at bakit naaantig ang mga tao, ang damdamin ng mga tao at sumusunod sa kanya? One, He is teaching with authority and power. One, kanino nang gagaling to? One, nanggagaling ito sa Diyos. Nanggagaling ito sa Ama. Ever since, makikita natin, si Jesus mismo ang nagsasabi, hindi ako, kundi ang Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Lagi-lagi, hindi sinabi ni Jesus na, nasa akin lahat ang kapangyarihan. Na makikita natin kung minsan, sa mga namumuno sa bayan o sa ating bansa, ito sa mundo. Sinasabi nila, nasa akin lahat ang kapangyarihan. Ako ang presidente, magagawa ko yung gusto ko. Ako yung mayor, magagawa ko yung gusto ko. Hindi. Ako yung congressman, gobernador, magagawa ko yung gusto ko. Hindi. Kung titignan natin, anong sinabi ni Jesus? Anong laging sinasabi niya? Ako at ang Ama ay iisa. Lagi-lagi nananalangin siya. Lagi-lagi tumatawag siya sa Ama. Bilang patunay na ang lakas at kapangyarihan ni Jesus, it does not come from Him. But He recognizes that it comes from the Father. Na ito ay nanggagaling sa Ama. Nanggagaling sa Kanyang pagka-Diyos at hindi lang sa Kanyang sarili. At kung titignan natin, sa buhay natin, gayun din po. May mga tao sa atin, may pagkakataon na gusto natin may kapangyarihan tayo sa pamilya man o sa komunidad man, tayo makapangyarihan. Pero, nananalig lang tayo sa ating sarili. Ilang beses po, binibigay ko bilang halimbawa, kapag tayo ay nananalig lang sa ating sarili, sa ating sariling kakayanan,
sa ating sariling karunungan, sa ating sariling kapangyarihan, sa ating sariling lakas, tayo po ay babagsak. Sa ating sariling kayamanan, tayo po ay babagsak. Dapat nating kilalanin na at kung ano ang nasa sa atin, ito ay galing sa Panginoon. Ito ay galing sa Diyos. Kapangyarihan, dala ng karunungan, kayamanan, o kung ano pa yan, ito ay hindi galing sa atin, kung hindi galing sa Diyos. There is that element of the divine power that comes in Jesus. Makapangyarihan at malakas ang kanyang pagtuturo. Bakit? Kasi ito ay nanggagaling hindi sa kanyang sarili, kundi sa Ama. Magiging makapangyarihan at malakas tayo dito sa mundo kung kikilalanin natin na ang lahat ng nasa atin, ang kapangyarihan natin at lakas, kung ano pa yan, ay hindi galing sa atin, kundi galing sa Diyos. Amen. Meron pong newscaster o merong personality sa Amerika, si Larry King. Namatay po siya kailan pa lang, last week. Ngayong linggong ito, namatay. Sabi po niya, hindi siya naniniwala sa Diyos. Sabi niya, hindi siya mamamatay. Hindi siya magkakasakit, hindi siya mamamatay, o kung mamamatay man siya, magpapapreser naman na lang siya, mabubuhay siya muli, ibubuhayin siya. Pero kung titignan natin, namatay. Nagkasakit. Namatay. Kahit pa sabihin mong ikaw ang pinakamakapangyarihan, ikaw ang pinakamalakas, darating at darating ang panahon na ikaw ay hihina at mawawalan ng saysay. Bakit? Dahil kung ikaw ay nananalig lamang sa iyong sarili. Tandaan natin, huwag basta manalig lang sa sarili, kundi sa Ama. Amen. Pangalawa, saan nanggaling ang kapangyarihan ni Jesus? There is this human power. Human, makatao. At ito'y makikita natin sa ating Panginoong Jesucristo. Why is Jesus so popular? Bakit maraming naaantig sa Kanya na damdamin? Bakit po? Dahil sa kapangyarihan niyang gumawa ng mabuti, tulad ng nangyari sa Ebanghelyo, tinaboy niya ang masamang espiritu, siya'y may kapangyarihang gumawa ng mabuti, at ang kanyang kapangyarihan ay nanggagaling sa paggawa niya ng mabuti. Sumusunod ang mga tao sa Kanya dahil naaantig ang kanilang kalooban sa ginagawang mabuti ni Jesus. And people will follow us. People will follow our lead. People will listen to us not because we are authoritative, but because we do good. Not because we are rich and powerful, but because we are able to do good. Sabi po ng iba, madalas, pag wala kang pera, wala ka. Totoo po ba yun? Pag wala kang pera, wala ka. Wala kang kwenta. Pag wala kang pera, wala kang kwenta. Totoo po ba yun? Pag wala kang pera, wala kang halaga sa ibang tao. Totoo po ba yun? Totoo? Totoo po yun. Sa mga mukhang pera. Sa mga walang iniisip kundi pera. Sabi ng iba, pag mayaman ka, marami kang kaibigan. Pag mayaman ka, marami kang kilala. Pag wala kang pera, pag mahirap ka, wala kang pera, wala. Ilan na po yung nilibing ko na mayaman? Minsan po, hindi ko makakalimutan to, nights ako sa Guagua.
Nagmisa kami ng Pare, ang nasirang Father Gregorio, Monsignor Torres. Nagmisa po siya, sumama ko. Nights ako, maliit. Napakayaman po nung namatay. Napakayaman. Ang ataol niya ay brass. Sabi ko, yaman-yaman. Ang daming pagkain. Ang daming bulaklak. Pero po, nung nagmisa, si Among Torres, ako, yung katulong. Wala nang iba. Si Among Torres, ako, yung katulong. Merong kwento dyan sa bayan. Mayaman. Nung ilibing, kailangan pang umupa ng magbubuhat ng ataol. Mayaman. Nung ilibing, kailangan pang umupa ng magbubuhat ng ataol. Dahil ang pamilya lang ang nakipaglibing at hindi nila ang naglibing at hindi nila mabuhat ang ataol. Mayaman. Pero marami tayong nakikita, mahihirap, hindi ganun kayaman. Pero pag namatayan, pag nagkasakit, dagsa ang tao. Bakit? Dahil, sinasabi natin lagi, dahil sa pakikisama. Dahil sa pakikipagkapwa. Maraming tao na salat sa buhay, pero mayaman sila sa kaibigan. Bakit? Dahil sa paggawa ng mabuti. Dahil sa angking kabutihan ng taong yaon. Si Jesus ay walang pera. Si Jesus ay wala sa pwesto. Pero marami ang sumusunod sa Kanya. Bakit? Dahil sa kabutihang nakikita nila sa Kanya. Dahil He touched the hearts and the lives of many people. Many people follow Him not because He is in authority, hindi dahil presidente siya, o mayor siya, o congressman siya, kundi dahil siya ay sadyang mabuti. We too can have that authority. When we have the human power, the humane authority, na tayo ay nagiging makapangyarihan at malakas, hindi dahil sa ating poder, kundi dahil sa ating kabutihan. Hindi dahil sa ating kapangyarihan, hindi dahil sa ating kayamanan, kundi dahil sa ating karunungan, kundi dahil sa ating kabutihan. Amen. Tandaan natin. Ako lagi ko sinasabi, kapag libing, yung dami ng tao na nakipaglibing ay ang dami ng dasal para sa taong namatay. Dami ng tao na nakipaglibing ay ang dami ng patotoo ng kabutihan ng taong namatay. Kabutihan ng taong inililibing. Kaya nga po kung minsan maglilibing, tapos sa paglibing, paglibing na, pag pinasok na sa simbahan, yung iba ayaw nung pumasok ng simbahan. Nandyan sa labas, nagmimerienda, nagkukwentuhan, nasa labas lang. Diyos ko, kaya nga nakipaglibing ka para ipanalangin mo ang namatay. Para ikaw ay maging saksi para sa Diyos. Panginoon, ang taong yan ay mabuti. Panginoon, ang nahimlay na yan ay mabuting tao. Kaya nga po, kung titingnan natin, there is that human power. Marami ang sumunod kay Jesus dahil sa angking likas na kabutihan ng Panginoon. Maraming sasama sa atin, maraming makikitungo sa atin, hindi sa ating kayamanan, hindi sa ating pera, kundi sa angking kabutihan
ng bawat isa sa atin. Amen. Pangatlo, bakit makapangyarihan ang pagtuturo ni Jesus? Simply because of that moral authority. Ano po ang moral authority? Ang moral authority ay kung ano ang itinuturo, ang siyang ginagawa. Kung ano ang sinasabi, ay siyang isinasa buhay. At tayo po ay tinatawagan sa ganito. We may not be that perfect. We fail. Ako lang po bilang pare. Kung minsan nararamdaman ko, hindi ako karapat-dapat mangaral sa mga sa mga ilang bagay. Hindi ako karapat-dapat magsalita at mangaral sa mga ilang bagay. Pero tinatawagan tayo na pagsikapan na kung ano ang sinasabi natin ay siyang gawin natin. Kung ano ang ipinapangaral natin ay siyang isabuhay natin. Nang sa gayon, people will see that power and authority in us. Nang sa gayon, tayo magkaroon ng lakas at kapangyarihan para tumulong sa ating kapwa, para maantig at hagkan ang kalooban ng ating kapwa-tao. At kapag nahagkan natin ang puso ng ating kapwa-tao, para na nilang nahagkan ang Diyos. Kapag naipakita natin ang kabutihan, ang lakas ng kabutihan sa ating kapwa-tao, para na nilang naranasan ang Diyos. Like Jesus, let us have that power and authority. Hindi sa politika, kundi sa pag-antig, sa kabutihan, sa puso ng ating kapwa-tao sa pamamagitan ng kabutihan ng bawat isa sa atin. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay ni libing, nanahog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluruklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon mangmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Patuloy nawang manguna ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono at mga relihiyoso sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng taimtim na pagbabasa at pagsasabuhay nito. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Makinig nawa ang mga namumuno sa pamahalaan at sandatahang lakas sa salita ng Diyos at itaguyod ito sa kanilang pagtatanggol ng buhay ng bawat mamamayan, lalo na ang mga walang tinig at inaapi. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Pahalagahan nawa ng kabataan ang kanilang oras at buhay at gugulin nawa nila ang kanilang mga malayang sandali sa pakikinig, pagbabasa at pagbabahagi ng salita ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Magdulot nawa ang salita ng Diyos ng lakas at pag-asa sa mga nagdadalamhati, mga dukha, mga may sakit at may kapansanan, at iba pang mga nagduruksa. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo kami. Makarating nawa sa buhay ng walang hanggan ang mga kapatid nating pumanaw na. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban nating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamamagitan ng mga ito ay mapuspos kami ng inyong biyaya at magkaroon ng lakas at kapangyarihan gumawa ng mabuti sa aming kapwa. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga alay na ngayon aming inihanda, sa hapag na ito na iyong dambana, ay iyong tanggapin at gawaran ng pagpapala upang mapagsaluhan namin ang kaligtasan mong ginawa sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. niyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ang marapat na kay aming pasalamatan ng mga makapangyarihan sa lahat sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may maunang umako sa pananagutan dahil langad mong magbago ang kinainas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya'y nanaig at ang kamatay ng kanyang nalupig. Kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga nagsisiawit ng papuri sa ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Manaming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng Espiritu ganun pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at tugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapon ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Cristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, ina naming lahat, kaisa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal, na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo Magbigayan rin. po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na makapangyarihan at malakas, nagbibigay ng kanyang kabutihan sa atin.
Mapalad tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen.
Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ipag-adya mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sawatahin ang paglawak ng pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang aming mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Pinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. Ina namin at pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami nagsipakinabang sa piging naming kinamtang kaligtasan na umihiling ng iyong bigyang kaunlaran sa pananampalatayang wagas kailanman sa tulong ng panubos ng ayoy iyong bigay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Assignment natin, ipanalangin niyo po ang ating mga nasa poder, ating mga namumuno sa ating bansa, lalawigan at bayan. Lalong-lalo na po, panalangin natin ang mga gustong maglingkod muli sa atin, ang mga naglilingkod at muling maglingkod sa atin sa gobyerno, na sana sila ay maantig ng Panginoon at maglingkod ng buong katapatan at walang iniisip na pansariling interes. Walang iniisip na pansariling interes o kumita sa kanilang kapangyarihan sa gobyerno. Amen? Salamat po. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa inyong mga panalangin at pagbati kahapon sa anibersaryo ng aking pagkapari sa ating pong Pastoral Council, pamuno ni Ate Cynthia, sa ating Parish Finance Council. Doc, salamat po sa lahat ng Pastoral Councils at mandated organizations. Sa mga kabataan, maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon at sana lagi niyo po akong isama sa inyong mga panalangin. Salamat. Salve Regina. Suspiramus, gementes
Nuestra, Señora de la Merced. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at iyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin na ay alay na humayo kayo, taglay ang kapangyarihan at lakas ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. Good morning po. Maraming salamat.